Hello po, good afternoon po sa ating lahat. Matagal na akong hindi nakapag-mukbang, kaya samahan niyo po ako. Ito po yung ginawa kong sauce para sa hard-boiled shrimps ko. Binili ko lang ito, pero itong sauce ay ginawa ko po ito. Kaya let's eat! At saka yung rice. Kaya kain na po tayo. Laki ng shrimps. Sarap, sarap ng sauce. Gumawa po ako ng video nito. Sana panoorin niyo po at magustuhan niyo. Yan, sarap. Pasensya na po kayo sa boses ko, sinisipon ako. Try nyo po itong sauce, madali lang lutuin, madali lang gawin. Medyo maanghang lang ito dahil gusto ko maanghang. Pero kung gusto nyo, yung may hindi mahilig sa maanghang, huwag nyo na lang lagyan ng chili flakes. Sarap. Ba't kaya ang sarap ng shrimps? Ano? Tingnan nyo naman yung sauce. Sarap.
Gusto ko rin sana may crabs. Kaso lang ang hirap maghanap ng crabs dito sa Austria. Tapos naka-lockdown pa. Ang lalaki ng shrimps. Nakaka-happy. Yung mga nagpa-follow sa akin, bakit wala akong karne or baboy or chicken na niluluto dahil bawal pa po sa akin. Nagpa-fasting ako. Kumakain ako without meat muna. 40 days po. Malapit na po ang 40 days. Huwag kayo mag-alala. Mag-share ako ng recipe ko. Ang sarap. Nakakamay.
Buti na lang wala akong allergy sa shrimps. Kaya, masarap magkain. Kaya until next time po, sana nagustuhan niyo ang mukbang ko. At please watch on my YouTube channel and subscribe. Thank you. By the way, sa lahat ng mga nag-subscribe, thank you so much. Bye-bye. God bless us all.